Bababa man ako. Hindi ko pakala ako. Kaya balay ng iba. Mauna dahil. May. Beautiful. Guys, No. Yeah. So beautiful. Excuse me. Pag may balay ka, maski magayon yung pag-ibig sa ng lugar, bagal makahalo ka. kapapunta ko may So, ano nga, asas nag-asas. Ito, may nag-ahulog ito tayo. Ano ko? Dapat makita ko yun. Hanggang makahalo ko. Literal yung bantayan ko. Kamagod ko sa kuwan. Sa Liblib na. dapat makita soon. Kaya ko ang punta. Hindi ko din yung riguan. Ang Santa Clara ko. Diri ang kuwan lang. Ano, naglahaw? Call? Diri. Very call? Panggero? Ayan. Panggero? Oh, Paan? Dito pa tabi sa baba. sa bawah pa. Baba pa. Ah, Pag lampas niyo sa eskwelahan, ay cover court. Cover Basta sa cover court, dito na kami mag-apo. ah, Sa cover court, dito sa gilid to, may talaog doon. Diretso yun. Ano na yun? salamat. Thank you po. Moya, di ang bago mo na motor? Ha? Moya, ang bago mo na motor? Nano yan di Suzuki? Ay, ngayon. Mapitili na lang. Hmm. Thank you. How are you? I'm fine. Thank you for the thumbs up. O, pero danan sa bibig pagkagabi. Wow. Hi. Hello. Boxing King. Pagkaaga. Ako Riding. How are you, SC car? I'm fine. Mauragon. Matibay. May paning senior yon. Spring vlog. Hi po. Spring vlog. Nakalive ako sa YouTube. Sa YouTube ako nagla-live. Sa YouTube. Hi Zane. Hello Zane. Hi Zane. Napatag ba? Ah, okay. Mamaya ng lugar mo. Okay, ang balay. May baso ng patag ha. Oo, may malang. Hindi rin pa. Kung di rin pa ako dahil hindi pa wakawat dito eh. Ay, kasari ko. Okay. Ano ito? Pangalan ko ito? Ay, Pampangiro.
Ha? Ah, sa may patag sa court. Sa baba. Sa Leo. Salamat po. Thank you po. Apo. Salamat. Pangero. Pangero.